sa iyong mga halik, sa iyong mga pisngi, dumadampi ang labi na walang kasing tamis. Sa init na yakap mo, natutunaw ang puso ko. Di ba halata na ako'y adik na sa'yo? Oh. What's up, netizens? Welcome back to my channel. This is Lara and you're watching my video. Bring the action. Good morning! We'll be preparing. We'll be preparing for our family outing. At the same time, my birthday celebration. So, we'll be going to San Antonio, Northern Samar. So, you're gonna see the place. It's really good there. Prepare lang kami. Hey, so punta na kami ngayon ni Puli. Mauna kami doon sa may terminal. Kasi baka hindi kami makakaabot sa bangka na pang passengers talaga. So, let's see. At meron pa kaming mga asikasuhin. Yes! Cowbell! Eventually. Oh my God! Nakita ko po yung ano ko. Yung kakandidate. Si Kathleen pala. Si Kathleen. Si Boke. Bili po kayo ng prutas. Ayan na. Bye-bye. Bye-bye tayo. 2 hours later. Hey there. We're here at Buena Vista Port going to San Antonio. Pero we'll be waiting pa kay Mama. Parang basa kami kasi sobrang lakas ng ulan. Tapos nakas-motor lang. Tadi sa amos. Hindi po. Tumambling mo yung cellphone. So, yan o. Hi ka na, hi na Kit. Hi Jay. Hi Glenn. Gabi na kami. Gabi na kami. Gabi na. It's already night time. Ginabi na po kami. Pero okay lang kasi overnight naman. Sunod. Ito po. Haggard na ba ako? Sige. See you there at San Francisco Beach Resort. See ya! Ako na lahat. So, we'll be eating na. Nagbablog din siya. Ito dyan! Yan, medyo tao na ba ako? Tingnan. So, gutom na sila, mga friends. Kasi nga sa biyahe. Actually, ako din. So, kami lang kayo. Well, I'll be back later. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, it's mine to me. Thank you so much. Tomorrow.
ako'y para bang nahihibang sa mga yakap mong walang kasing tinis. Hindi pagpapalit sa iyong mga halik, sa iyong mga pisngi. Dumadampi ang labi na walang kasing tamis. Sa init na yakap mo, natutunaw ang puso ko. Di ba halata? Okay. Ay, we're going home. Yeah. Naku rin, naksan ko. Thank you so much for being with us in this wonderful journey. Char! Ito po ang San Antonio. And we're just waiting for the, boat. Sakay namin. So, ayun. Thank you for watching this video. And please don't forget to like. Parang saan tanggal. Yan. Please don't forget to like and subscribe. Thank you! Nakangalay. Ano na pito?